camshaft. Kaya nasira din tong roller. Ano kaya may pumasok dyan? O ano? Maaari. Kasi iba wala naman eh. Baka may mga dating ano dyan, rebaba na pumasok. Kasi ang ano niyan, ang cause nan minsan ano, kulang ng langis. Oh, di kaya tagal lang hindi na-change oil. Yung pyesa niyan, specific din. Oo, camshaft tapos yung roller. Ayun. Buo yan, di ba? Yung camshaft.